yung waiting area na sa ngayon nakabaliktad dahil pandemic. So, pinagbawal muna yung malaking waiting area. Ang itinira, ito na lang. Ito po yung cashier booth. Nice. Tap, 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 wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an 8 on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an 8. Mga kabarbers, andito po tayo sa cafeteria, sa karinderya ni Mano. Yan. Ito po yung pinagkakainan namin dito, malapit sa pinagtatrabaho namin dyan, sa kabila na. So, silipin natin kung anong niluluto natin. Ano niluluto mo, Mano? Sinigang ulo salmon, saka tininding. Ayun. Dinengdeng. Kadalasan niluluto sa lugar na sa atin sa Pilipinas sa Kailocanuhan. Gago! Yan. Nagtanakalit siya ng mga pang-supply niyang pagkain. So, meron pa yata ditong niluluto. Ayan yung tininding. Dinengdeng. Yan. Yan. Okay, sarap. Ito panghalo to. Oo. Yan ang dami. Sinigang na salmon. So, mga kabarbers, mamaya dito ako kakain. Yan, ito yung pinaglulutuan niyang kusina. Yan, yan, tinatawag si Manong. Mano! Paring Reggie. Hello. Yan, ito yung table na pinagkakainan. Ito yung ref niya. Halos wala namang paglagyan. Handa yan, handa sa katapusan. Diba? Malapit na pala birthday mo. Ano? Oo. Advance. Happy birthday. Thank you. Sige mga kabarbers, namatay, sinilip natin yung ano natin. Welcome guys. Dito po tayo papasok sa trabaho. Ito po yung elevator. Hindi kayo sumakay ng elevator. Kung hindi, hagdan ako. So, papunta po yan sa trabaho. Kaya, hindi ka, maghagdan na lang ako. Kaya, sumakay ng elevator. Manicure ang pedicure. Ito. Luwang. Yung waiting area. Raju! How are you? Good morning! Good morning, how are you? I'm here! So morning coming today? So breakfast finish? Breakfast is finished. Morning everybody. Raju! Say hi, this is my vlog. YouTube, Yeah. Morning guys. Yes, this is my cowork. I'm new here, and then I make haircut Okay. together. So, mga kabarber, ito po yung ano niya, mga barber chair. Ito yung pinagbabantuan niya. Buhok. Yan. Ito yung massage table. Yan.
official table, yung maluwag. Yan. So, ito na yan. Mga kabarbers, kakapasok ko lang dito. Yan. Ito naman yung CR. So, ayan guys. Sana supportahan niyo po ang aking YouTube channel. Sana huwag kayong magsawa at i-subscribe niyo rin yung aking YouTube. Nang sibagan tayo mag-upload ng video. So, umpisa ko pa lang dito sa trabaho. Kaya ako nagpapasalamat at may trabaho pa rin. So, sige, hanggang dito na lang mga kabarbers. Ingat.